Ito guys, no, share ko lang itong MetaToy Dragon Say. Sila ay famous sa South Korea, itong play turn game NFT na to. Ang kanilang website ay metatoydragonsay.io. So navigate lang natin ng mabilisan, no. So ito, yung roadmap nila, halos tapos na sila dito sa step 0 at step 1. Kung saan nakapag-mint na sila at may mga bumili na rin ng NFT sila. Makikita nyo to sa kanilang OpenSea. Ayan po, MetaToy Dragon Say, created by Team MTDC. So medyo mataas ang floor price ito guys, so 1,680 clay. So grabe, sikat na sikat nga siya kasi 42,000 yung halaga ng isang NFT nito sa pinakamurang halaga. So nagtataka kayo, no, clay, no? So galing po siya dito sa blockchain na to na Clay TN. Ito po yung ginagamit nila para sa project na ito. So dahil nakapag-mint na sila, na-release na yung mga NFT, so ang susunod lang step ay itong play to earn na laro syempre. Then after that, yung pag-launch ng kanilang governance token at pag-extend ng metaverse, pati pag-launch ng Sandbox MetaToy IP Station and NFT Universe guys. So pwede yung i-download yung kanilang detailed roadmap, kaso ako na magsasabi sa inyo, nung tininan ko yan, naka-Korean language pa siya, maliba kung marunong kayong mag-Korean, so pwede yung basahin yung kanilang roadmap. So ito yung gallery ng kanilang mga NFTs, or pwede nyo nga siyang tingnan dito sa OpenSea, nandiyan po sila. Then nandito yung team nila, so mamaya ipapakita ko, docs naman po sila, pero dito sa kanilang website ay makikita lang natin yung avatar nila. Then syempre may mga social sila like Discord and Twitter. So ito po sila, meron ng 27,000 na members dito sa kanilang Discord. Ayan, meron naman po dito na international chat, kaya if you feel left out at di nyo maintindihan, punta lang po kayo doon. Then sa Twitter account naman po nila is 16,000 followers. Pero lahat naman ng link na yan ay ilalagay ko sa description below. Before we dive further dito sa game or sa project na to, once again, I'm Jan, aka Soral. Kung gusto nyo rin ma-achieve ang freedom of time and money while doing the things you love, katulad natin, gaming, trading, NFT reviewing, at kung ano-ano man grind natin sa buhay, huwag nyo kalimutan mag-like, share, subscribe, pati i-hit na rin ang notification bell kasi marami pa akong tip para sa inyo. Kaya, let's go! So, nabanggit ko kanina, no, parang doon sa website nila ay hindi sila docs, but, no, their company is very famous sa South Korea. Kaya makikita yun, ganun po sila ka-docs. Okay, so pwede nyong i-search ito, en.sandbox.co.kr. So sa sobrang sikat nila, sila po ang gumawa ng virtual tour para sa South Korea's president. Okay, ayan po, nandiyan po sa news nila dito sa kanilang website. May mga esports team din po sila at gumagawa din po sila ng mga games talaga. Okay, makikita nyo yan dito sa kanilang website, yung mga credentials po nila. Sa kanilang YouTube account, makikita nyo rin, no? Ayan po, may mga interviews din na naganap, mga live AMA na pwede yung i-check para malaman nyo rin kung ano yung direction nila based mismo sa mga sinasabi ng kanilang director as well. At ito na yung laro nila, no? MTDC The Game. So, thegame.metatoydragonsay.io. So, yung features sila nandito naman, panoorin natin. So, Sandbox, no? So, magkaiba pa yung Sandbox na NFT. Ito yung mismong company nila, Sandbox Korea. So, ito yung may expect nyo. Medyo pixelated nga dahil yun talaga yung gusto nilang i-portray dito sa larong ito. At may kita nyo parang mayroong coin dozer po ang tawag dyan. So, siya po yung magbibigay sa inyo ng token. At ito naman yung village kung saan yung MetaToy Dragon nyo na pwedeng kumuha ng mga items or magpalaki. Ayan, yung subway na maaaring mag-upgrade ng mga equipment. So, yan. Then, ito yung battle features nila. Okay, so may PvP at meron din silang PV as well. Okay. Ayan, welcome daw to MetaToy World. So ito yung nakita natin, no? Build your block factory, yan yung village po mismo. Then meron mga PV at PvP nga na magkakaroon ng mga Dragon Gem, no? Pati MTDC, ito yung token nila na maaari nyo rin mapanalunan dito sa kanilang action pack na laro. Then, syempre, you can create your own meta power team. Ayan, iba't ibang dragon. So, mas marami kang NFT or MetaToy na dragon, mas maganda yung magagawa mong team as well. So, ito yung mga NFT sila. Nabanggit ko yung Dragon NFT, Gem NFT, pati Pet NFT na coming soon pa po ito. But right now, meron po silang Gold Box NFT. So, mabibili na po ito sa kanilang
OpenSea, yan, makikita nyo naman po dito. 119 floor price niya. So, that is around 3,000 pesos. So, yan, pwede nyo na siyang bilhin. So, ano ba yung makukuha nyo dito sa mga gold box na ito? So, ito lang naman, no? Yung account nyo is magkakaroon agad ng VIP achievement. So, yung mga dragon nyo mag-enhance yung mga stats, tapos magkakaroon kayo ng lucky draw ticket. Then, magkakaroon din kayo ng holder pass. Itong holder pass na to, pag nakumpleto nyo lahat ng passes, magkakaroon kayo ng 30,000 MTDC token, pati mga items for growth. At yung mining booster as well. Ayan, 24 hours na i-increase yung mining ng coin dozer nyo, which is 0.5% each day. Okay, so yun yung mga perks kung meron kayong gold box para sa upcoming na laro nila. So nabanggit ko nga yung roadmap nila, no? Step 1, ayan, meron silang Twitter page, then we will wait for the minting of Dragon Gem NFT, Dragon NFT airdrop alpha testing. Then on step 2, yan na yung white paper, yung tokenomics, i-release nila, pati yung pag-mint ng mga pet NFT, pag-launch ng play to earn mining and beta test as well. Then on step 3, nandito na lahat ng official game ng MTDC. Then pag-open ng Tibora Exchange Dex, so dyan pwede tayo makipag-trade, pati yung portal NFT also. Then the community fund as well. So speak of community, nabanggit ko nga yung Discord at Twitter nila is their official community as of date. So mga FAQ dito, yung MTDC, collectible RPG game na maaari kayong manalo nga ng mga MTDC as a reward. Speak of MTDC, ito po yung utility token. So yung kanilang governance token is yung Tibora na binanggit natin kanina. So mangyari niyan, yung MTDC is masaswap to Tibora. Okay, na pwede yung iswap, syempre, to crypto and money as well. So makukuha nilang tong MTDC sa CoinDozer or pa maglaro kayo ng PvP at PvE. So hintayin pa natin ibang mga details sa kanilang white paper pag na-publish na. At syempre tumabay tayo sa kanilang socials para malaman natin kung kailan i-release itong game na to. So initially sa website pa lang nila. And sa susunod, meron na itong magkakaroon ng app sa inyong mga mobile devices. So we can expect that the alpha testing will be this May. At syempre sa beta version, dyan na maaaring kumita via CoinDozer ang may mga NFTs ng larong ito. Then we can expect on third quarter of 2022, marirelease yung buong game po. At syempre, kailangan pakita yung mga parties sila, medyo bigatin. Nandiyan yung Sandbox, Metacongs, at iba't ibang mga NFT game, pati mga company based on Korea na sumusuporta po dito sa project na ito. Share ko lang itong pitch deck na nakuha natin. So, simple lang naman itong larong ito. Your goal is to collect and train dragons. Diba? Pati yung village is mapalaki. So, maaari kang kumita via the village, pati battle. Tapos, pwede itong gamitin for buying some dragons, equipment, and pet as well. Then yung village nga ito, dito titira yung mga dragons nyo na maaari di kayong makakuha ng mga MTDC token, pati mga items para lumaki pa yung mga dragon nyo as well. So may 5 part itong village ito, CoinDozer, dito kayo makakuha ng MTDC token. Travel agency, ito naman yung mga items, dito yung makukuha. Subway, yung mga pag-obtain ng mga medyo high tier or advanced na item for construction. Production building para sa inyong mga construction materials, then the battery factory para sa mga materials na kailangan nyo para lumaki mga dragons nyo. Then may mga battles dito, 64 stages ang nakasetup po sa exploration. At syempre, marireward kayo ng MTDC. Pati ng mga items na pwede yung gamitin sa dragons nyo as well. May mga raid battle din sila nakalaan po dito. Even PvP na may 1-month ladder season as well. So yung NFT marketplace, I think yung Tibora token nila ang gagamitin pambili ng NFTs. Then yung mga characters, ito po yung mga characteristics, may mga iba't ibang attribute class, skills at ma-obtain nyo lang ito via MTDC, exchanges, or lucky draw shop. So may mga in-game po sila dito na mariregistered nyo para ma-store nyo dun sa mismong in-game yung NFT para malaro nyo at siguro lesser gas fee as well. Then you can synthesize also your characters, tapos pwede rin mag-level up at medyo i-enhance yung mga skills nila. Pwede rin palakasin via the equipment. Ayan, iba't iba rin po yung characteristics, pati ma-acquire nyo to sa mga battles, raids, then mga exchanges as well, or NFT marketplace. Na-enhance din siya, nasi-synthesize, at pwede nyo rin i-trade, di ba, kung ayaw nyo na. So may mga pet din, iba-iba yung role, characteristic, and ma-acquire nyo siya via lucky draw shop and exchanges as well.
then nasi-synthesize at lumalaki din po ito. Hindi pa ito yung official tokenomics nila, but to simplify this, halos lahat ng fees mapupunta sa treasury, then profit sharing po yung community o yung mga players ito, pati yung devs as well. Then dito pinapakita yung mining ng CoinDozer at may mga attendance rewards. So dalawa po yan, yung may mga walang MTDC token at merong MTDC token. Syempre kung ikaw ay holder ng MTDC token ay mas marami ang makukuha mong reward as well. Even yung Battle Pass. Okay, so yung walang MTDC token or hindi mga holders, in-game items and goods lang. Pero kung ikaw ay holder ka ng token, magkakaroon ka rin ng MTDC as well. So may mga rewards din sa PvP, sa mga pag-achieve no, ng mga ranks, at syempre yung individual ranking mo after ng 1-month season. Mare-rewardan ka din. Pati yung exploration, a total of 2,100 MTDC ang makukuha nyo every time na ma-clear nyo yung mga stages. Then, iba't ibang mga achievements din ang inyong makukuha dito sa larong ito na may corresponding rewards. At syempre, kung papasok kayo dito, always paalala natin, just risk ka naman that you can afford to lose lang. And also, make sure na na-enjoy nyo yung mga papasukan yung NFT game. Once again, I'm Jan, aka Soral. Kung nagustuhan mo tong episode to, huwag mo kalimutan mag-like, share, subscribe, pati gusto kong marinig ang mga tinig nyo sa comment section below. Hanggang sa muli guys! Babu!